Ito guys yung honey. Yan. Mag-boil ng ginger or mag-prepare ng hot tea. Lagyan ng lemon at saka honey. Nakakatulong yan. Kasi sipon at ubo na ito. Sa sobrang init ng panahon talaga guys. Kailangan ingat-ingat din. Yes, more fluids. At saka ito malaking tulong. Ito ay mixture ng tea, lemon at honey. Nag-prepare ako ng hot tea. Hinugasan ko ng mineral water ang lemon, then cut into 2. Piniga, at ang nagpigaan ay kinat ko at inilagay sa cup of tea. Then, nilagyan ko ng honey. Hindi na masyadong mainit nung nilagay ko ang lemon at honey para hindi mamatay ang vitamins niya. So, this is good for cough, colds, and fever at naramdaman ko ang pagbago ng aking pakiramdam in 2 days of drinking this. Maganda ito guys. Thank you!